Isang buwan bago sumapit ang digmaan, matinding pagpaplano na ang ginawa nila. Dumating na rin noon ang 6 na maestro mula sa bawat sulok ng Cordillera para dinggin ang tawag ng mga bathala. Ayon sa kanya, nung makabalik siya sa kanyang katawan, naroon na ang kanilang mga kasama. Gumawa na rin ito ng mga kubo malapit sa bahay nila upang magkaroon ito ng pribadong pahingahan. Dahil sa kanilang presensya, kung kaya't mas lalo pang nadagdagan ng tsansa na sila'y manalo sa digmaan. Bagaman wala silang ideya kung gaano karaming nilalang ang kanilang kahaharapin, naniniwala sila na sapat na ang kanilang bilang. Di man kasi sa pagmamayabang, pero bawat isa sa mga maestrong dumating may tangang pambihirang kakayahan. Dagdag pa niya na ang pinakamalakas sa 6 na dumating ay yung maestrong kilala sa tawag na Orlan. Itong si Tandang Orlan pinuno, wala gaanong karga sa katawan pero ubod ito ng lakas. Sabi-sabi pa ng mga kasama nila na sa kanilang lahat, ito lamang ang nagtatangan ng kalasag ng Subasco. Ibig sabihin, may kakayahan itong tanganin ang anyo ng bathala, ngunit tatagal lamang ito ng ilang minuto. Subalit sa loob ng ilang minutong yan, makakapaglikha ito ng matinding pinsala sa kanilang mga kalaban. Nabanggit din ng kanilang kasamahan na sa buong buhay ni Tandang Orlan, isang beses pa lamang nito nagamit ang anyo. Nangyari ito noong mga panahong may nakalaban itong mambabarang na kinasihan ng demonyo. Napakalakas ng nilalang ngayon pinuno. Gawa ng kaya nitong barangin ang kahit na sino sa iisang titigan lang. At kapag nakapagbanggit na ito ng mga dasal, ora mismo magsusuka ng mga insekto ang biktima. Hindi na rin yun makakauwi sa bahay nila, gawa ng magtatagal lamang ito ng ilang minuto bago pumanaw. Dahil dito, kung kaya't naging salot ito sa baryo. Marami itong naperwisyong tao, maging mga kadugo ni Tandang Orlan. Kaya naman sa galit ng matanda, hindi siya nagdalawang isip na ito ay sugurin matapos niyang malaman ang mga kabalbalan nitong ginagawa. Nang marating nito ang lugar kung saan niya nakatira, agad niya yung inatake at bilang pagpapakita ng pagitan sa mga abilidad nila, napilitan niyong gamitin ang kalasag ng bathala. Matapos niya yung may isa katuparan, nagtagal lamang ng 30 segundo ang kanyang kalaban. Nung mamatay ito, halos hindi na yun makilala. Iniwan ito ni Tandang Orlan na durug-durug ang katawan, dahilan para matakot ang mga nilalang na nakakita. Magmula noon, naging payapa ang lugar at ni minsan hindi na ito ginambala pa. Nang marinig niya ang kwento nito, di niya maiwasang humanga. Inakala niya kasi na siya lang ang kinasihan ng mga bathala, kaya naman labis siyang namangha nang malaman niya ang tungkol dito. Maliban din kay Tandang Orlan, hindi rin basta-basta ang iba pang maestro. At kung si Tandang Orlan kinasihan ni Subasco, yung dalawa naman doon, kinasihan ni Amunawi at Amalon. Yun nga lang, hindi mapangwasak ang mga abilidad nito dahil nakatuon yun sa pagdedepensa at pagbibigay suporta sa mga kasamahan nila. Ngunit kahit hindi yun mapangwasak na karga, labis-labis ang tulong na naibibigay nito sa mga mandirigma. Isa rin yun sa mga rason kung bakit sabay-sabay itong ipinatawag. Nang malaman niya ang tungkol dito, di niya maiwasang mamangha sa kanyang mga narinig. Dumaan ang mga araw, wala silang ibang pinagkaabalahan, kundi ang magmasid at pakiramdaman ng kasalukuyang kaganapan sa baryo. Iniiwasan na nilang mapadpad dito, lalo pat nalaman nila na purong kalahi ng mga antingero ang naninirahan doon. Nagkaroon na rin sila ng balita ukol sa mga gabunan nitong alaga na malimit nitong inuutusang manalasa sa mga karatig lugar. Wala silang ideya kung bakit ito ginagawa ng mga antingero, pero sa tingin nila,
Nangyayari ito para sindakin ng mga personalidad na magtatangkang makialam sa kanilang mga ginagawa. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't palagi nang nakataas ang harang ng Kordelyera. Sa hangganan ng lupa, nagbabantay ang iba't ibang uri ng mga engkanto na nasa ilalim ng pamamahala ng bathalang si Amunawi. Hindi basta-basta ang mga nilalang na yon pinuno. Gawa ng lahat ng naroon, pawang mga reyna at maharlika sa uring kinabibilangan nila. Nagtataglay din ang mga ito ng hindi masukat na lakas na kayang tumapat sa mga gabunan at malalakas na uri ng antingero ng kaliwa. Bagay na naging daan upang makuha nila ang respeto ng kanilang mga kalaban. Ngunit sa kabila ng lahat ng yan, naniniwala sila na hindi habang buhay ang kapayapaan. Alam nila na darating at darating ang punto na may mangyayaring kaguluhan. At yon ang isa sa kanilang mga pinaghahandaan. Akala nila matagal pa yung mangyayari. Pero pagkaraan lamang ng ilang linggo, may nabalitaan silang sagupaan sa pagitan ng mga engkanto at antingero sa paanan ng bundok. Gayunpaman, nakabawi pa rin ng mga ito dahil bago nila nilisan ang hangganan, nakapatay ito ng 3 antingero. Pagbalik ng mga nilalang sa tahanan ng kanyang maestro, inilahad nito ang karumal-dumal na nangyari. Ayon sa mga ito, sinubukan nilang pigilan ang puwersa ng mga kalaban pero masyado itong marami. Kaya sa halip na ipahamak ang kanilang sarili, nagdesisyon sila na iwan ang kanilang hanay. Nang marinig naman ni Tandang Talyong ang tungkol dito, taus-puso naman itong nagpasalamat sa mga nilalang. At bago pa man lumala ang sitwasyon, sabay-sabay silang nagdasal sa proteksyon ng bathalang si Amunawi. Matapos nila itong gawin, kapansin-pansin ang tila bang pagbabago ng gubat. Yun bang parang gumagalaw ito? Ayon sa kanyang maestro, na ang kanilang nararamdaman ay senyales na naririnig ng mga bathala ang kanilang mga daing. Kabilang din ito sa proteksyon ni Amunawi upang mabigyan sila ng sapat na oras para makapaghanda. Dahil sa sinabi ng kanyang maestro, dali-dali siyang pumasok sa loob ng bahay para kunin ang ibinigay nitong punyal. Paglabas niya, nakatakip na ng balabal ang kalahati ng kanyang muka na siya namang ikinagulat ng kanyang mga kasama. Ano ang gagawin mo, Unggo? Bakit ka nakabihis pandigma? Wika ng kanyang maestro nung makita siya nito. Pipigilan ko sila sa hangganan. Ipagpatuloy niyo rito ang inyong mga ginagawa hanggang sa maihanda niyo na ang preparasyon. Maestro, gawin niyo ang lahat upang matawag ang Kentauro. Yan ang panlaban natin sa kanila. Sagot naman niya rito. Nang marinig naman ito ni Tandang Talyong, bahagya naman yung napatingin sa iba pang mga maestro. Batid nila na mas importante ang pagtawag sa nilalang na nabanggit, gawa ng sa pamamagitan nito, magkakaroon sila ng matibay na depensa sa hanay ng mga gabunan. Ito rin ang dahilan kung bakit nagkasundo ang mga maestro sa ritual na kasalukuyan nilang pinagkakaabalahan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, hindi biro ang pagtawag sa Kentauro. Bukod kasi sa kailangan ito ng 5 tao, kinakailangan ding dalubhasa sila sa aral ng ritual nito. At kaya ganun kahirap ang paglikha ng aral ng pangtawag dahil sa ang nilalang na yon ang isa sa mga kapisanan ng mga engkanto sa pangkasalukuyang panahon. Isa sila sa kauna-unahang nilalang na nabubuhay na mula pa sa panahon ng pagbibigay buhay ng Panginoon sa mundo. Kaya naman likas sa mga ito ang pagkakaroon ng hindi masukat na kakayahan. Halos kapantay din nyo ng mga diwata, kaya ang pagtawag sa kanila ay nangangailangan ng matinding sakripisyo. Matapos ang nangyaring pag-uusap, walang nagawa si Tandang Talyong kundi ang sumang-ayon. Nang mapansin niyang walang tutol sa kanyang desisyon,
Dali-dali naman siyang naglakad papalayo, kasabay ng pagsunod sa kanya ng 2 tagapayo ni Amalon. Paghawak naman niya noon sa katawan ng puno, parang bula siyang naglaho hanggang sa tuluyan na ring mawala ang kanyang bakas sa paligid. Maya-maya pa, paglabas niya sa lagusang dinaanan niya, narating niya ang hangganan ng Cordillera. Mula sa lugar na yon, abot tanaw niya ang mga antingero na para bang gumagawa ng kuta. Hindi ito umuusad pero kapansin-pansin ang pag-iimbak nito ng mga kagamitan sa paligid. Marami na rin itong pinutol na puno na siya naman noong labis niyang ikinagalit. Hindi nagtagal, may mga nasilayan na rin siyang bantay na oras-oras naglilibot sa labas ng kuta. Bawat isa sa mga ito, armado ng armas na punong-puno ng pangontra. May mga dala-dala rin itong aso na sadyang hindi pangkaraniwan sa kanyang paningin. Kaya naman imbis na lumapit ng basta-basta, matyaga niyang hinintay ang pagbalot ng kadiliman sa lupa. Niisip ni Unggoona, para magkaroon ito ng takot sa kanila, kailangan niyang bumuhay ng isang personalidad na halang ang kaluluwa. Bagaman labag ito sa kanyang loob na gawin, naniniwala siya na tanging ito na lamang ang nag-iisang paraan. Ilang oras ang dumaan. Nagpatuloy ang gawain ng mga antingero. Siya naman noon, humanap ng maayos na mapagtataguan para makapagpahinga. Iniwasan niyang itoon ng husto ang atensyon niya sa mga ito, nang sa gayoy mapaghandaan niya ang kanyang gagawing pag-atake. Maya-maya lang, dala ng matinding pagod, hindi niya napansing tuluyan na pala siyang nakatulog. Paggising niya, napansin niya na mag-aalas 8 na pala ng gabi. Madilim na rin ang bahagi kung saan siya nagpapahinga, kung kaya't dali-dali siyang umalis sa lugar na yon. Pagbaling niya ng tingin sa kuta na kanyang pinagmamasdan, nakita niya na may mga sulo na itong nakapalibot. Marami rin ang bantay na umaaligid, indikasyon na hindi ito gaanong nagpapakakampante. Di lang yun, may nakita rin siyang naglilibot sa malayong bahagi ng gubat na para bang kabilang ito sa mga tagapagmasid ng grupo. Kaya naman nang makita niya ang lahat ng yon, di siya nagdalawang isip na humingi ng tulong sa bathalang si Subasco. Pagdasal niya rito, agad namang bumuhos ang ulan na sinabayan ng malakas na pagkulog at pagkidlat. Dahil dito, hindi niya maiwasang mapasilay sa langit. Pagdungaw niya, nakita niya ang batang nakalutang sa ere, hawak-hawak ang isang kidlat na hindi nawawala. Nang magpang-abot ang kanilang tingin, tumangulang naman ito habang dahan-dahang itinataas ng itim na ulap. At pagkawala nito, tsaka naman siya dali-daling kumilos papalapit. Sa kanyang pagtakbo, ramdam niya ang mga dagungdong mula sa kailaliman. Alam niyang hukbo ito ng mga laman lupa na maaaring ipinadala ni Amalon sa kanya. At habang papalapit, kapansin-pansin din ng mga purong kapre na dahan-dahan ang kumikilos. Nang masipat naman niya ang mga ito, ramdam niya ang init ng pagmamahal at pag-iingat ng mga bathala sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagkagulo ang mga antingero sa paligid. Bukod kasi sa walang liwanag, pilit ding hinahanap ng mga ito ang mga kasamahan nilang nasa labas ng kuta. Maliban kasi sa nararamdaman na nila ang pagdating ng hukbo ng mga engkanto, di rin nila maipagkakaila ang bigat ng presensya na taglay niya. Dahil dito, kung kaya't kahit umuulan, napilitan ang mga itong magsilabasan, dala-dala ang kanilang mga karga. Habang nakatayo ito sa labas ng kuta, panay na ang ginagawa nitong pag-uusal para lamang maitaas ang bakod at puder sa katawan nila. Subalit nang mapansin ito ni Unggo, hindi siya natinag.
At para maipakita sa mga ito ang agwat ng kanilang mga abilidad, kampante siyang lumabas sa kakahuyan ng walang kahit na sinong kasama. Habang naglalakad, bitbit niya ang kanyang punyal na halos 2 dangkal lang ang haba. Maliban dito, kasindak-sindak din ang kanyang wangis buhat sa kasuotang tila bang nagkukubli sa kanyang pagkakakilanlan. Pagsilay naman sa kanya ng mga antingero, agad nitong pinakawala ng mga dala nitong sigbin. Ngunit nang masipat siya ng mga ito, labis-labis ang naramdaman nilang pagtataka sa kadahilanang nagpatuloy lang ang lakad niya na para bang hindi man lang inaalala ang mga nilalang. Paglundag naman ng mga aso sa kanya, bigla namang may sumugod sa kanyang likod kasabay ng pagsalag nito sa atake ng mga sigbin. At bago pa man masilayan ng mga antingero ang nilalang na tumulong sa kanya, nagawa niya na ritong makalapit. Pagdating niya sa unang hanay ng grupo, agad niyang inundaya ng saksak ang isa sa mga ito na tumagos mula sa leeg patungo sa likod ng bungo. Paghugot niya ng punyal, bigla namang humandusay ang katawan nito kasabay ng pag-atake ng iba pa nitong mga kasama. Dahil sa pangyayari, sumiklab na ang gulo sa pagitan nila. Halos magtulong-tulong na noon ang mga antingero, pero kahit anong gawin ng mga ito, wala yung panama sa kanya. Dala ng matinding desperasyon, napilitan na ang mga antingerong yon na tawagin ang mga alipin nitong gabunan upang magbigay sa kanila ng tulong. Ngunit nang marinig ni Unggo ang mga sigaw nito, minabuti niyang bigyan ito ng pagkakataon para makapaghanda. Walang sabi-sabi, bigla siyang umatras sa kinaroroonan ng mga ito hanggang sa marating niya ang lugar kung saan nakikipaglaban ang kapre. Paglapit niya sa nilalang, napansin niya na malapit na rin itong maubos ang mga sigbi nitong kalaban. Kaya naman imbis na yon ay tulungan pa, minabuti na lang niya na kausapin ng mga antingerong kaharap niya. Huwag kayong mag-alala. Hindi ako katulad ninyo. Hindi ako ang tipo ng tao na masyadong mapagsamantala kapag alam ko na mahina na ang aking kalaban. Mas gusto kong bigyan sila ng partida para kapag namatay sila, alam nila na ginawa nila ang lahat at sadyang hindi nila kaya ang taglay na kaalaman ng pumatay sa kanila. Nang marinig ito ng mga antingero, dito na yun buong puwersang sumugod. Pagsilay niya rito, agad niyang naramdaman ang kirot mula sa ugat ng bulaklak sa kanyang habak. Isa yon sa nagbibigay sa kanya ng lakas at kapangyarihan, kaya nang maramdaman niya ito, bigla na lamang dumoble palalo ang kanyang kakayahan. Nagsimula na ring magkulay berde ang kanyang mga mata, senyales na mas maunlad na siya sa mga pangkaraniwang tao. Paglapit naman ng mga antingero, dali-dali niyang inilaga ng pag-atake nito. Kahit yung mga gabunan sa himpapawid, hindi ito nagbibigay ng problema sa kanya. Gawa ng bago pa man yun kumilos, alam na niya kung ano ang naiisip ng mga ito. Sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno, di siya nahirapang paslangin ng 10 antingerong naunang sumugod. Lahat yon nagtamo ng malulubhang pinsala, kaya karamihan sa kanila 2 saksak lang ang inabot bago tuluyang bawian ng buhay. Sa bawat pag-atake rin kasi ni Unggo, palagi niyang sinisigurado na mamamatay ang kanyang biktima dahil sa ganoong paraan lang niya na ipapakita ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga kalaban. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't maraming mga antingero ang hindi napigilang umiwas. Yung iba, nagdesisyon ng umatras, habang ang iba naman pinili pa ring makipaglaban sa kabila ng matinding takot na kasalukuyan nilang nararamdaman. Hindi naglaon, nang malipol na niya ang nasa unang hanay, dito na niya kampanteng pinasok ang loob ng kuta. Habang siya ay naglalakad, wala siyang nakita noong kakaiba, maliban sa mga kulungan ng mga aswang na ginagawang alipin ng grupo. Ayon sa kanya, na nung makita niya ang mga ito,
hindi niya mapigilang manlumo. Napakalungkot para sa kanya na makasaksi ng ganoong bagay, gawa ng kahit masasama ang mga nilalang na yon, hindi maipagkakailang sila ang biktima sa puntong yon. Kaya naman para matapos na ang lahat ng paghihirap, nagdesisyon siyang ubusin na lamang ang iba pang mga nakakulong. Inakala niya kasi na ito na lamang ang natitira sa loob ng kuta, pero habang abala siya sa pagpaslang sa mga ito, may naramdaman siyang isang individual na bigla na lamang umatake sa kanyang likuran. Kaya naman nang medyo malapit na ito sa kanya, dali-dali niyang hinawakan ang sandata nito. Matagumpay naman niya yung naisakatuparan, ngunit bago pa man niya yun maatake, nagawa na nitong makapumiglas mula sa kanyang pagkakahawak. Hindi biro ang lakas na ipinamalas niya noong mga sandaling yon, kaya nang magawa ito ng nilalang, dali-dali niya yung hinarap. Pagsilay niya rito, nakita niya ang isang lalaki na nasa edad 40 anyos pa lang. Sa unang tingin, walang dudang antingero ito, pero pagsilay niya sa balat nito, nagulat siya nang makita niyang parang katulad yon ng sa bayawak. Matapos niya yung masaksihan, agad siyang napasilay sa kanyang kamay, buhat sa hawak-hawak niyang kakaibang bagay. Nang masipat na niya ang bagay na yon, bumungad sa kanya ang balat ng nilalang, nakahalin tulad ng lulon ng ahas. Naiwan dito ang matatalas nitong mga kuko, ngunit nakapagtatakang agad itong nakapagpatubo sa loob lamang ng napakaikling panahon. Nang mapansin niya ito, maigi niyang pinag-aralan ang nilalang upang malaman kung saang lahi ito nabibilang. Ang kaso, habang tahimik niya itong pinagmamasdan, panay na ang pagsasalita nito. Pilit siya nitong tinatanong ng mga bagay na walang kabuluhan, na parabang gusto nitong maibaling sa ibang bagay ang kanyang isipan. Dahil sa ganoong ikinilos ng nilalang, minabuti naman niya na ito ay pagbigyan. Sa halip na ito ay pakiramdaman at usisain, kaswal niya itong kinausap na parabang wala na siyang ibang gustong malaman. Dahil dito, kung kaya't panay na ang pagngisi nito, na parabang sa kanya na umaayon ang pagkakataon. Nang mapansin naman ito ni Unggo, kaswal naman siyang nagwika rito ng, "Huwag ka nang ngumiti, hindi pa tayo nagsisimula. Alam mo kasi kaibigan, mahirap akuin ng panalo kung wala ka pang napapatunayan. Binibigyan pa kita ng partida, kaya kapag natalo pa kita, ituturing kita na pinakamahina sa lahat ng nilalang na nakasama mo sa lugar na ito." Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, dahan-dahang kumunot ang mukha nito. Wala na rin yung ibang ginawa, maliban sa pag-aralan ang kanyang mga karga. Ilang minuto pa ang lumipas, nang magkaroon na ito ng lakas ng loob, di na ito nagdalawang isip pa na sumugod. Kaya naman nang masipat niya ang ikinilos nito, dali-dali naman niya yung sinalubong para ito ay pagbigyan. Kalaunan, nang magpang-abot na silang dalawa, kampante niyang sinukat ang lakas ng nilalang. Iniwasan din muna niyang atakihin ito ng atakihin ng seryoso, nang sa gayoy magawa niya pa itong mapaglaruan. Dagdag pa niya na, sa tamang plano, magagamit nila ito ng kanyang maestro. Ang kaso lang, makalipas ang 10 minutong pakikipaglaban, naramdaman niya na meron pa itong alas na inililihim sa kanya. Bukod kasi sa palihim lang itong nagmamatsyag, parang naghahanap lang din ito ng pagkakataon na ibaba niya ang kanyang depensa. Kaya naman nang mapagtanto niya ang tungkol dito, agad siyang nagtaas ng bakod at puder, kasabay ng paglapat niya sa kanyang punyal ng mga dasal na ibinigay ng bathalang si Amalon. Matapos niya yung maisakatuparan, dito na nagsimulang umahon mula sa kailaliman ang mga laman lupa. Pagpaikot nito sa kanyang kalaban, agad nila itong hinuli sa pamamagitan ng paglikha ng mga uka mula sa lugar kung saan yon nakaapak. Nang mapansin naman ito ng nilalang, pilit naman yung umilag
hanggang sa tuluyan na itong mahulog sa patibong na inilikha ng mga nilalang na pagmamay-ari ni Amalon. Pagpasok nito sa loob ng uka, agad na gumapang dito ang maninipis na ugat na ubod ng tibay. Dahan-dahan itong kinulong ang nilalang, dahilan para magpumilit naman itong magpumiglas. Akala nito madali niya yung malulusutan, pero sa loob lamang ng maikling panahon, tuluyan na itong bumigkis sa kanyang katawan hanggang sa hindi na yon nakakilos pa. Nang mapansin naman yon ng mga laman lupa, dali-dali itong nagpaikot sa balon kasama siya. Mula sa ibabaw, tahimik nila itong pinagmasdan hanggang sa narinig na niya ang pag-usal ng pinuno ng hukbo. Paghawak nito sa lupa, bigla namang kumipot ang uka kung saan tanging sigaw na lamang nito ang kanyang narinig bago yun tuluyang maglaho. Pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, dali-dali namang umalis ang mga nilalang hanggang sa siya na lamang ang naiwang mag-isa sa lugar. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang wala na siya roong kasama, ipinagpatuloy niya ang pagmamasid. May ilang mga gamit din siya noong kinuha para ipasuri sa mga maestrong naghihintay sa kanyang pagbalik. Matapos niya yung gawin, bumalik ang katahimikan sa loob ng 1 linggo. Dahil dito, kung kaya't nabawi nila ang nakubkob na hangganan ng kubo. Yun nga lang, sa kabila ng kanilang tagumpay, di pa rin nila maipagkakaila ang nakaambang panganib at banta. Bukod kasi sa walang nagbago sa sitwasyon sa baryo, parang hindi rin nababahala ang mga antingero roon na animoy ang mga nilalang na kanilang natalo ay pawang galamay pa lamang ng mga hukbo nito. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't patuloy silang nagpadala ng mga tagapagmasid upang matingnan ang mga nangyayari sa paligid. Ilang araw ding nagpatuloy ang ganoong pagmamanman hanggang sa makumpirma nila ang pagdating ng mga kakaibang nilalang ng kaliwa na di hamak na mas makapangyarihan kumpara sa mga gabunan. Nalaman din nila na kasakasama ng mga ito ang isang matandang lalaki na parabang ito ang kinikilalang hari ng mga nilalang. At pagkaraan ng ilang araw matapos ang pagdating ng mga ito, muli nilang nasaksihan ang pagdating ng isang batang nasa edad 20 anyos lang. Yun nga lang, taliwas sa mga ordinaryong binata, hindi ito pangkaraniwan. May maputla itong katawan, nagtatanga ng itim na libreta at meron itong mga agimat na binabalot ng purong kadiliman. Kapansin-pansin din ang daladala nitong hukbo na parabang naninirahan sa anino. Ayon sa kanilang tagapagmasid, gawa sa purong anino ang mga kasuotang suot-suot ng mga ito. Nagkukubli rin ang kanilang muka sa suot nilang balabal, kaya hindi nila yon makikilala. At ang tanging natatandaan nilang nagpasindak sa kanila ay yung mga hawak nitong itim na sandata. Makailang beses din nila itong nakitang gumamit ng lagusan na gawa sa anino at kadiliman. Kaya naman ang masipat nila ito, iniwasan nilang magtagal sa lugar kung saan sila nagtatago. Alam ng mga tagapagmasid na pwede silang mahuli ng mga nilalang, lalo pat malakas noon ang liwanag ng buwan. Nang marinig naman nila ang sumbong ng mga engkanto, alam nila na malapit nang dumating ang kanilang kinakatakutan. Kaya naman bago pa mahuli ang lahat, tinipo na nila ang lahat ng engkantong ipinahiram ng mga bathala. Tinaas na rin nila ang depensa sa mga hangganan, maging ang mga poder ng bawat nilalang na makikipaglaban. Ayon kay Unggo, sa sobrang dami ng kanilang mga tinawag noon, halos mapuno na ang bundok kung saan sila nakatira. Binubuo rin ito ng iba't ibang uri, indikasyon na seryoso ang mga bathala para sa paparating na gera. Hindi nagtagal, nang dumating na ang lahat ng kanilang kasapi, inilahad ng maestro niya ang kanilang mga plano. Inakala nila na walang espesyal na mangyayari noong mismong gabi
Pero sa kasagsagan ng pagsasalita ni Tandang Talyong, biglang nagpakita sa kanilang harapan ang 3 bathala. Sa isang iglap, agad nitong itinigil ang kanilang pag-uusap, kasabay ng sabay-sabay nilang pagyuko, pagpapakita ng kanilang pagrerespeto at pagmamahal sa mga nilalang na kanilang pinaniniwalaan. Maya-maya pa, nang makalapit na sa kanila ang 3 bathala, kinausap nito ng masinsinan ang maestro niya. Nagbigay din ng mahiwagang kampilan itong si Amunawi na gawa sa tipak ng pinakamatibay na kahoy sa gubat. Matapos itong gawin ng bathala, lumapit ito sa iba pang mga maestro para mag-alay ng karagdagang sandata. Siya ang pangunahing binigyan ng mga ito, pero taliwas sa mga nauna, ang sandatang nakuha niya ay mula sa 3 bathala. Ayon kay Unggo, isa yung maliit na pulseras na gawa sa baging. Sa pinakagitna nitong bahagi, may 2 tampok ng bato na kulay berde at puti. Kakaiba ang liwanag na nagmumula rito at namumukod tangi rin ang presensyang pinapakawala nito. Matapos naman niya itong kunin, narinig niya ang matikas na wika ni Subasco na nagsasabi ng, "Hindi mo na kailangan ng karagdagang lakas sapagkat nabot mo na ang rurok ng iyong kapangyarihan. Yang gamit na hawak mo, magbibigyan sa iyo ng abilidad na bumuhay ng kahit na sino. Isang beses lang yan magkakaroon ng bisa, kaya pag-isipan mo ng maigi kung sino ang iyong ililigtas. Maging matatag kayo, sapagkat hindi maganda ang hinaharap ng mga araw na paparating. Marami ang mamamatay, kaya ngayon pa lang, sulitin nyo na nakasama nyo pa sila. Huwag kayong mag-alala, sapagkat ang inyong kamatayan ay hindi masasayang. Lagi niyong tatandaan, hindi sa buhay na ito ang simula ng lahat." Pagkasambit ng diwatang Subasco ng mga kataga, bahagya namang bumuhos ang ulan. Maya-maya pa, nang wala na itong sasabihin sa kanila, hindi maiwasang mapatingin sa bawat isa ang mga maestrong nakarinig sa sinabi nito. Alam nila na hindi marunong magsinungaling ang mga bathala, kaya anuman ang narinig nila, ito ay pawang katotohanan lamang. Matapos ang testamento ng 3 matataas na uri ng nilalang, iginawad nito sa kanila ang basbas ng kabuuan ng Cordillera. Gamit ito, malalagpasan nila ang sukdulan ng kakayahan ng tao, at hanggat nananatili sila sa lupang sakop nito, hindi sila makakaramdam ng anumang pagod. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, kailangan pa rin nilang magdoble ingat dahil anuman ang pinsala na kanilang matatamo, hindi ito saklaw ng basbas ng 3. Kaya naman mahalaga ang obligasyon ng mga maestrong nagtataglay ng kapangyarihan at basbas ni Amunawi at Amalon. Pagkasambit nito ng mga kataga, unti-unti na itong naglaho. Nang mawala na yon ng tuluyan, inabisuhan ni Tandang Talyong ang mga kasama nilang nilalang na mamugara na sa mga puno at mga lupang nasa malapit lang ng kanyang tahanan. May mga inutusan na rin siyang magbabantay sa hangganan para magmasid sa nalalapit na pagdating ng kanilang kalaban. Dumaan ang 2 gabi. Hindi naging madali ang lahat. Kahit natutulog noon si Unggo, aminado siya na bukas ang kamalayan niya sa takot na baka merong mangyari habang siya ay nagpapahinga. Inaasahan kasi nila na bibilang na lang sila ng 1 hanggang 2 araw bago lumusob ang mga kalaban nila. Ngunit 5 araw na ang dumaraan, wala pa ring paramdam sa hanay ng mga ito. Akala nila matatagalan pa ang pagsugod ng mga kalaban, pero lingid sa kanilang kaalaman, naghihintay lang pala ang mga ito sa nalalapit na pagsapit ng gabi ng Sabado. Pagtungtong ng nasabing araw, naging maligalig na ang paligid. Umaga pa lang pero kapansin-pansin na ang mga nilalang na tila bang lumilikas.
Nung masipat yun nila Unggo, pakiramdam nila may paparating na malakas na dilubyo dahil sa dami ng mga ito. Gayunpaman, sa halip na maalarma, ipinagpatuloy nila ang paghahanda ng kanilang mga gamit. Aminado kasi sila na naghahabol sila sa oras, lalo pat hindi pa nila nakukumpleto ang mga bitag at depensa na inilalatag nila sa daraanan ng mga ito. Pagsapit ng dapit hapon, unti-unti na nilang nasilayan ang pagkilos ng hukbo ng mga nilalang. Habang tinatahak ng mga ito ang palayan, ramdam na ramdam nila ang kamatayang nagmumula sa direksyon kung saan yun naroon. At kahit daan-daan ang bilang ng mga ito, hindi yun napapansin ng mga ordinaryong tao. Gawa ng karamihan ng kanilang bilang, mas piniling dumaan sa masusukal na kakahuyan. Kaya ang nakita nila noong dumaan sa palayan ay yung mga matatandang binasbasan ng mga bathala ng kaliwa. Kasakasama ng mga ito ang mga personal nilang tauhan na siya namang may kalahating dugo ng mga aswang. Sa pagkakatanda ni Unggo, nasa mahigit 20 lang noon ang nakita nilang dumaan sa palayan. Pero sa parte ng gubat, kapansin-pansin ang mga demonyong patalon-talon sa mga sanga ng puno. Bagaman napakalayo nila mula rito, rinig na rinig nila ang naiiwang bakas ng mga atungal at pag-aangil ng mga ito. Hindi nagtagal, nang lumubog na ng tuluyan ng araw, narating ng hukbo ang bukana ng kabundukan. Mula sa lugar na yon, siniyasat nila ng maigi ang paligid habang inihahanda ang kanilang mga gamit. Bagaman wala itong nakikita, batid ng mga itong nagkalat sa lugar na yon ang mga kalaban nila. Nang mapansin naman ito ni Unggo, dali-dali siyang bumaba patungo sa unang hanay. Sila Tandang Talyong naman, naiwan sa likod upang magmando sa mga pangkat ng engkantong kanilang pakikilusin. Para kasi maging matagumpay ang kanilang pangkat, kailangang may isang taong mahusay pagdating sa mga taktika at pamamaraan sa sining ng pakikipagdigma. Kaya kahit gusto siyang samahan ni Tandang Talyong, alam niyang masyado itong imposible. Sa kanilang lahat kasi, ang maestro niya ang may pinakamaraming karanasan sa gera. Maya-maya pa, nang marating niya ang paanan ng bundok, dito niya nakita ang kanilang mga kasamang may daladalang mga pana at palaso. Ang mga engkantong yun pinuno, kawangis na kawangis ng tao, pero di hamak na matatangkad ang mga ito. Balingkinitan din ang kanilang katawan at ubod yon ng liksi. Kaya sa kanilang hanay, ang mga ito lamang ang hindi nangangailangan ng kalasag at baluti. Sapat na sa kanilang mga pana na merong nakataling talim sa pinakadulo nitong bahagi. Matapos naman niyang masilayan ng mga ito, agad niyang pinagmasdan ang mga kasamahan nilang nasa ibaba nila. Sa lugar na yon, naghihintay ang pangkat ng mga tikbalang na nakasuot ng makakapal na baluti. Ito ang magsisilbing unang depensa nila dahil sa kunat ng mga balat nito at sa tibay ng kanilang katawan. Inaasahan nilang hindi magtatagal ang mga nilalang na yon, pero nakasisiguro sila na sapat ang maibibigay nitong oras para mapaslang nila ang maraming bilang sa hanay ng kanilang kalaban. Dahil dito, kung kaya't hindi na nila gaanong inisip ang mga buhay nito. May basbas din naman yon ng mga bathala, kaya ang mga engkantong sumasama sa kanila ay nakahanda ng mag-alay ng buhay sa simulat sapul ng kanilang pag-uusap. Matapos niyang masilayan ng mga tikbalang, ibinali niya sa kanilang kalaban ang kanyang atensyon. Pagsilay niya sa mga ito, dito niya nakita ang 2 matanda at isang bata na nagtatawag ng mga hukbong itinago nila sa loob ng kanilang katawan. Sa kasagsagan ng pagdarasal ng mga ito, pilit naman yung binantayan ng hindi mabilang na grupo ng mga aswang. May mga nakita na rin sila noong lumilipad sa kalangitan, kaya naman yung mga kasama niya nakahanda na. Ilang minuto pa ang lumipas
pagpakita ng mga nilalang na tinawag ng tatlo, dito na humalinghing ang mga tikbalang na nagtatago. Pag-angat ng mga paa nito, mabilis nitong nilusob ang kanilang kalaban. Ito rin ang nagsilbing hudyat upang magpakawala sila ng libu-libong palaso. Nang masipat naman yon ng mga nilalang, agad nitong itinaas ang kanilang mga pansalag. Ang mga aswang namang naroon sa kalangitan, sinubukang iwasan ng mga palaso, ngunit sa sobrang dami ng mga ito, halos kalahati nila ang nagawa nitong mapabagsak. Matapos ang pangyayari, matagumpay na nakalapit ang mga tikbalang sa hukbo. Paglapit ng mga ito rito, walang habas nitong pinagtatataga ng mga dala nilang palakol ang lahat ng nilalang na kanilang madaraanan. Pagsilay naman dito ng tatlong nilalang na may basbas ng bathala, di ito nagdalawang isip na pakilusin ang lahat ng hukbong nasa ilalim ng kanilang pamamahala. Sa isang kisap mata, naglaho ang mga nilalang na may mga aninong kasuotan kasabay ng paglitaw nito sa harapan ng mga tikbalang. Nang magpang-abot na ang dalawang puwersa, agad naman itong sinugod ng mga nilalang na nasa ilalim ng pamamahala ng matandang lalaking ikalawang dumating sa baryo. Paglapit naman ng mga ito, mabilis nitong napaatras ang hanay ng tikbalang dahil sa lakas at laki ng kanilang mga pangangatawan. Di rin yun basta-bastang napapahina ng talim ng palakol sa kadahilan ng mabilis nitong napapahilom ang kanilang mga pinsalang natatamo. Kaya naman ang masipat ito ng mga engkantong may dalang pana at palaso, patuloy nila itong pinaulanan ng sandata kahit may mangilan-ngilan na sa mga kaibigan nila ang tinatamaan nito. Nang masipat naman yun ni Unggo, hindi niya maiwasang malungkot sa mga nangyayari. Alam niya na parte ito ng sakripisyo, kaya kahit gusto niya itong tulungan, di ito pupwede. At sa halip naman lumo, sinikap niyang maging matatag sa kung anuman ang kanilang pinagdadaanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya siyang napahinto sa kanyang pagmamasid nang matunugan niya ang pagdating ni Tandang Orlan. Pagsilay niya sa likod nito, nasipat niya yung tumatakbo kasama ang mga kapre na may wangis ng matatandang puno. Paglapit naman nito sa kanya, agad nitong pinagmasdan ng mga kaganapan kasabay ng pagwika nito ng, "Kumusta ang mga tikbalang? May natira pa ba sa kanila? Abisuan mo silang wag aatras hanggat may nananatiling lakas sa kanilang katawan. Kailangan nilang ipagpatuloy ang kanilang nasimulan kahit kamatayan pa ang kapalit." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad niyang ipinarating sa mga nilalang ang ibig mangyari ni Tandang Orlan. Matapos nun, matapang nilang pinagmasdan ng isa-isang pagbagsak ng kanilang mga kaibigan. Pero bago pa man yun tuluyang malipol, nagawa naman ito ang pinaka-importanteng parte ng kanilang misyon. At yun ay walang iba, kundi ang mabigyan ng oras ang pag-usad ng mga karagrag. Ayon kay Unggo, ang mga nilalang na ito ay kalahating elemento at engkanto. Gawa sa buhay na bato ang katawan nito, at ayon sa kanyang maestro, isa yon sa mga uri ng mga engkanto na napakahirap patayin. Bukod kasi sa kaya nilang ibalik ang mga tipak na matatanggal sa katawan nila, hindi rin sila tuluyang mawawasak kung hindi maaabot ng kanilang kalaban ang kristal na nasa loob ng kanilang katawan. Ito ang nagsisilbing tahanan ng kanilang espiritu, kaya sa sandaling mawasak ito, nangangahulugan din ito ng kanilang pagkatalo. Dahil sa pagdating ng mga ito, nagkaroon ng pag-asa ang mga kasamahan nila sa hanay. Si Unggo naman noon, inihanda na ang kanyang sarili dahil sa oras na makababa ang mga karagrag. Dito na rin magsisimula ang kanyang parte. Napag-usapan nila ng maestro niya na kailangan niyang pasukin ang hanay ng mga kalaban upang mapag-aralan ang bawat kilos ng tatlong taong may basbas.
Sa lahat kasi ng mga nilalang na naroon, tanging ang mga ito lamang ang kinakailangan nilang paslangin. Ang kaso, alam niyang napakahirap nitong gawin, lalo pat napapaligiran ito ng mga kumbatero. Gayunpaman, di siya gaanong nakakaramdam ng pagdududa sa kanyang sarili dahil na rin sa mga pagsasanay niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makababa na ang mga nilalang, tsaka pa lamang siya umalis sa kinaroroonan ng mga engkanto. Itong si Tandang Orlan naman, sumabay na sa grupo ng mga karagrag habang naghihintay sa pagdating ng iba pang mga maestro. Maya-maya pa, nang tuluyan na silang makababa sa paanan, agad naman silang sinalubong ng mga aswang na lakad. Napakarami ng mga ito, at kahit napakalawak ng patag, tila bang hindi yun mahulugan ng karayom. Dahil sa pangyayari, di na nagdalawang isip si Tandang Orlan na ilagay sa magkabilang kamay ang dalawa niyang agimat pangkombate. Hinugot na rin ito ang singsing na ibinigay ng mga bathala bilang pangunahin nitong sandata. Matapos itong gawin ng matanda, tsaka pa lamang yun lumusob ng buong puwersa. Paglapit ng mga aswang sa grupo nito, agad naman yung pinagbababato ng mga karagrag. Yun nga lang, sa sobrang dami ng mga kalaban, pakiramdam nila hindi yun maubos-ubos. May mga nakita ring paparating na sigbin itong si Tandang Orlan, kaya naman sa halip na manatili sa likod ng kanyang mga kasamahan, pinili na niyang magpauna sa kanilang hanay. Nung magawa na niya ito, tsaka niya sinugod ang mga aswang na mabilis na sumusunggab sa kanya. Akala ng mga ito madali nilang mapapatay ang isang matanda, pero nung kumilos na si Tandang Orlan, napagtanto ng mga nilalang na yon kung gaano siya kapanganib. Bukod sa kaya niyang makipagsabayan, napakaliksiri ng kanyang katawan sa puntong lahat ng atake ng mga kalaban, napakadali para sa kanya na mailagan. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng hukbo ng mga anino ang lakas ng matanda, nagmamadali ito roong tumungo para tulungan ng kanilang mga alipin. Pagdating ng mga ito, agad nitong sinapian ng mga aswang sa pamamagitan ng pagbalot dito ng kanilang mga kasuotan. At nung mawala na sa kanila ang balabal ng anino, dito nakita ng matanda kung gaano kalaki ang pangangatawan nito. May mala sa demonyo rin itong itsura, tapos ang nagsisilbi nitong sandata ay ang kanilang mga buntot at ang dalawang nakausling buto sa kanilang mga kamao. Ubo din ng lakas ang mga nilalang at sa sobrang talas ng mga paningin nito, di niya yun kayang maisahan. Di nagtagal, nang mapagtanto ni Tandang Orlan, bahagya siyang bumalik sa kinaroroonan ng mga karagrag para magpalit ng karga. Naisip niya na walang kwenta kung purong lakas ang paiiralin niya dahil hindi kagaya ng mga aswang ang mga bago niyang kalaban. At kung hindi siya nagkakamali, kahit purong mga demonyo ang mga ito, marunong itong mag-isip ng kanilang mga gagawin. Sa madaling sabi, likas sa mga nilalang na yon ang pagkakaroon ng talino. Kaya para malamangan ng isang matalino, kailangan mas matalino siya. Pagtago niya sa mga karagrag, dali-dali niyang ibinalik sa kanyang bulsa ang hawak-hawak niyang mga agimat. Matapos nun, dinukot nito ang kwintas na may palawit na mutya ng kidlat. Sa isip-isip noon ni Tandang Orlan, ito ang mabisang pangontra sa mga nilalang. Subalit paglabas na paglabas niya, bumungad sa kanya ang binatang kumokontrol sa mga ito. Kaya naman ang masipat niya ang nilalang na yan, di siya nagdalawang isip na sumugod. At sa kanilang pagbubuno, ramdam niya ang lakas na halos pantay sa kanya. Marami rin siyang ginamit noong abilidad ng mutya, pero sadyang hindi nito maparusahan ang bata. Sa loob ng halos ilang minuto niyang pakikipagbuno rito, hindi niya maipagkakaila ang husay ng lakas nito.
Ramdam na rin niyang pantay sila ng abilidad at lakas, kaya maingat siyang naghintay ng pagkakataon para magamit ang huli niyang alas. Hindi naglaon. Nang makakita na siya ng pagkakataon, agad niyang tinawag ang kalasag ni Subasco dahilan ng mabilis niyang pagpapalit ng anyo. Sa isang kisap mata, biglang nagbago ang wangis niya na kung saan naging kahawig na siya ng bathala. Sa bawat kumpas ng kanyang kamay, sinasabayan ito ng malalakas na hangin at kidlat na paulit-ulit namang iniiwasan ng bata. Akala ni Tandang Orlan, makakaya niya itong tumbasan sa pamamagitan ng kanyang bilis at kapangyarihan, pero nagkamali siya. Lingid sa kanyang kaalaman na sa tatlong nilalang na may basbas, ang batang yon ang pinakamalakas sa lahat. Kaya naman pagkaraan pa ng ilang minuto, nanatili pa rin siyang bigo na matapos ito. Dahil sa pangyayari, bigla namang ngumisi ang bata hanggang sa umihip na ito ng dasal na naging daan upang lumabas ang itim na sandata sa kanyang mga palad. Paghawak niya rito, buong lakas nitong sinugod si Tandang Orlan hanggang sa tumarak na sa sentro ng kanyang dibdib ang dalawa nitong sandata. Sa isang kisap mata, nawala ang kalasag ni Tandang Orlan kasabay ng paglagpak nito sa lupa. At sa kasagsagan ng pag-aagaw buhay nito, masayang inilahad ng batang tumalos sa kanya ang naging rason kung bakit siya nabigo. Malakas ka naman, maestro eh. Pero nagkamali ka kasi ng kinalaban. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad namang umatake ang hari ng mga laman lupa kasama ng duwende. Pilit nila itong itinaboy hanggang sa tuluyan na yung nakalayo sa labi ng kanilang kasama. Matapos nila itong magawa, dali-dali nila itong ipinasok sa uka upang mailayo yun sa lugar na yon. Kalaunan, nang makalayo na ang mga ito roon, tsaka pa lamang nila nakita ang isa-isang pagbagsak ng mga karagrag. Sa kabilang ibayo naman, nanatiling abala si Unggo sa pagtahak ng daan patungo sa likurang bahagi ng kanilang kalaban. Wala siyang kaide-ideya noon sa mga nangyayari, gawa ng malayo siya sa lugar ng digmaan. Basta ang nararamdaman niya, pansamantalang nawala ang presensya ni Tandang Orlan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga niya tuluyang narating ang likurang bahagi ng hukbo. Mula sa lugar na yon, kapansin-pansin ang mga nilalang na nagbabantay sa paligid. Mula ito sa hanay ng hukbo ng matandang lalaki, kaya inaasahan niya na hindi magiging madali ang pagpasok niya rito. Maya-maya pa, dala ng matinding desperasyon, hindi na siya nagdalawang isip na isakatuparan ang kanyang plano. Walang sabi-sabi, agad niyang dinukot sa kanyang habak ang pangil ng alupihan, sabay itinarak ito sa lupa. Nang magawa niya ito, kinausap niya ang nilalang kasabay ng paglalahad niya sa kasalukuyan nilang sitwasyon. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yon, dali-dali niyang hinugot ang dala niyang punyal, sabay sugod sa mga nilalang. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung sumalubong, pero bago pa man yun makalapit, napansin ito ang malakas na dagungdong na nagmumula sa ilalim ng lupa. Inakala ng mga ito na nataon lang ang mga nararamdaman nila, pero ilang segundo lang ang lumipas, umahon mula sa kailaliman ng lupa ang dambuhalang alupihan. Pagsunggab nito sa mga nilalang, mabilis na nakapasok si Unggo sa entrada ng kuta ng kalaban. At nang marating niya ang lugar na yon, bumungad sa kanya ang mga kumbatero kasakasama ng matataas na uri ng itim na engkanto. Matapos naman niya yung masilayan, pilit niyang hinanap ang dalawang matandang pakay niya, ngunit sa kasamaang palad hindi niya na ito nakita pa.
Dahil sa pangyayari, di napigilan ng isa sa mga kumbatero na tumawa, gawa ng pakiramdam nito na isahan siya ng pangkat. Ilang segundo pa ang lumipas. Dala ng matinding tuwa, nagwika ito sa kanya ng, "Nagkamali kayo ng plano, antingero. Masyado nyo kaming minaliit. Kaya pagmasdan mo ang bunga ng inyong mga pagkakamali. Ito na ang... Di pa man ito tapos sa pagsasalita. Bigla itong naudlot nang bigla yung undaya ng saksak ni Unggo sa sikmura. Sa sobrang lakas ng pagkakasugod niya, tumagos ito sa likod ng nilalang dahilan ng agaran nitong panghihina. Paglagpak nito sa lupa, bigla naman itong naghingalo hanggang sa malagutan na ito ng hininga. Matapos niya yung paslangin, agad niyang hinugot ang itinarak niyang punyal na para bang pumatay lang siya ng isang ordinaryong hayop. Dahil dito, kung kaya't nasindak ang ibang mga kumbatero. Tulalang-tulala ang mga itong nakamasid sa kanya at ni isa hindi nagkaroon ng kakayahan na sumugod o makipaglaban man lang. Pagtayo niya, ipinahid niya ang dugo ng kumbatero sa kanyang damit kasabay ng dahan-dahan niyang pagsilay sa mga natirang kasamahan nito. Matapos niya yung gawin, matapang siyang nagwika ng, "Sino pa ang gustong sumunod sa taong ito? Bilisan niyo! Ayoko nang nababagot ako." Nang marinig naman ito ng mga kumbatero, wala yung nagawa kundi ihanda ang kanilang mga armas. Dahan-dahan din itong lumapit sa kinaroroonan niya para maghintay ng pagkakataon upang sumugod. Nang masipat niya ang ginawa nito, bigla naman niyang ibinato ang kanyang punyal sa isa sa mga kasamahan nitong hindi nakatingin sa kanya. Puwersado ang pagkakabato niya, kaya kahit may matalas itong paningin, di na yon nakailag pa. Pagtarak ng kanyang punyal sa noo nito, dali-dali namang sumugod ang iba pa nitong mga kasama hanggang sa magpang-abot na sila. Akala ng mga kumbatero wala siyang silbi kung di niya hawak ang kanyang punyal, pero nagkamali ang mga ito. Dahil kahit wala siyang sandata sa kamay, kayang-kaya niya pa ring pumatay ng mga mabababang uri. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban, binasag niya ang bungo ng mga ito gamit lamang ang pisikal niyang lakas. Wala rin siyang pakialam kung may dugo ng aswang ang mga kumbatero sa kadahilan ng taglay niya ang abilidad ng 3 bathala. Kaya naman kahit marami ang mga ito, nalipol niya yon ng walang kahirap-hirap. At sa prosesong ito pinuno, di man lang niya ginamit ang ilan sa mga pangunahin niyang abilidad. Pakiramdam nga noon ni Unggo, nakikipaglaban siya sa mga ordinaryong antingerong salat sa karunungan. Matapos niya yung lipulin, nagmamadali naman siyang bumalik sa lugar ng digmaan. Inaasahan niyang napipigilan nito ng kanyang mga kasamahan, ngunit pagsilay niya sa lugar na yon, kitang-kita niya ang mabilis na pag-usad ng mga nilalang patungo sa tahanan ng kanyang maestro. Nadatnan niya itong umuusad malapit sa gitna ng bundok kung saan lahat ng mga kasamahan niyang humaharang. Madali nitong napapaslang. Halos pantay ang bilang ng mga nalagas sa kanila, kaya ramdam na ramdam niya talaga ang pagiging dehado nila sa laban. Bagay na ikinaalarma niya ng husto. Dahil dito, kung kaya't agad siyang tumalon sa lagusan para mas makarating ng mas mabilis sa bahay ng kanyang maestro. Pagtagos niya rito, nakita niya si Tandang Talyong na naghihintay sa kanilang bahay, kasama ang isa pang maestro na ang kakayahan ay nakatuon sa paggamot ng mga pinsala. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, agad siya nitong pinalapit upang ipagbigay alam ang kasalukuyang sitwasyon. Nang makausap niya si Tandang Talyong, dito niya nalaman ang karumal-dumal na pangyayari sa kanilang hanay. Lahat ng maestro maliban sa kanilang kasama
kinumpirma nitong pumanaw na. Mariin din itong inilahad na sa dami ng kanilang mga kasamahang tinawag, kokonting bilang na lamang ang nakaligtas at patuloy pa ring lumalaban. Ngunit dahil sa lakas ng mga nilalang, inaasahan nilang oras na lamang ang natitira para tuluyang mapasok nito ang kanilang kuta. Pagsambit naman ni Tandang Talyong sa mga katagang yon, dito na nila naramdaman ang pagwasak ng mga nilalang sa mga punong nagsisilbi nilang harang. Dahil dito, sinubukan niyang tawagin ang alupihan, ngunit sa kasamaang palad abala pa ito sa kasalukuyan nitong kalaban. Kaya sa halip na umasa sa kung kani-kanino, minabuti nilang paghandaan ang mga kasunod nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Pag-usad ng mga nilalang, di na sila nagdalawang isip pa na sumalubong. Hanggat kaya nila, inilayo nila ito sa kanilang tahanan upang maprotektahan ang mga bagay na alam nilang mahalaga. Nababahala man ang dalawang maestro sa mga posibleng mangyari. Pilit nilang tinataga ng kanilang mga sarili. Inakala rin nila na yun na ang kanilang katapusan, pero lingid sa kanilang kaalaman, may mangyayaring hindi inaasahang milagro. Pagpasok ng mga ito sa kanilang lugar, agad silang sinalubong ng mga mandirigmang nasa ilalim ng pamamahala ng tatlong nilalang na may basbas ng bathala ng kadiliman. Lahat yon nagtatangan ng kamanghamanghang lakas, kaya nang magpang-abot na sila nito, ramdam niya ang puwersa ng bawat isa. Habang siya ay walang habas yung pinagpapapatay, napansin niya na medyo nahihirapan si Tandang Talyong sa mga ito. Inaasahan naman niya ang bagay na yon, lalo pat ang mga nilalang na kanilang kalaban ay alam niyang mas maunlad kumpara sa kanyang maestro at sa mga kasamahan nito. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong sitwasyon, nagagawa pa ring makipaglaban ni Tandang Talyong. Dehado man sa mga ito, hindi nito naisip na umatras para unahin ang kanyang sarili. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti na sila nitong nasukol hanggang sa lahat ng direksyon pwede nilang puntahan, nakubkub na ng mga nilalang. Ang tatlong pinuno namang namamahala sa mga ito, kasywal na nagmamasid mula sa malayo. Wala itong interes na makisali sa ganoong kaguluhan dahil alam ng mga ito na yun na ang katapusan ng kanilang mga kalaban. Ang kaso lang, dahil sa pagiging bata ng pinuno nila, tila bang nainip ito sa kakahintay sa kanilang pagbagsak. Kaya naman para mapadali ang lahat, bigla na lamang siya nitong inatake. At sa isang kisap mata, nagpang-abot silang dalawa. Pagsalag niya sa matatalas nitong kuko, agad niyang naramdaman ng hindi pangkaraniwan nitong lakas. Aminado siyang may taglay na katangi-tanging kapangyarihan ng bata, kaya hindi niya yon minaliit. Maya-maya pa, pagtalo nito papalayo, bigla naman itong napangisi, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Mukhang ikaw ang pinakamalakas sa inyong tatlo ah. Ano nakuha mong basbas, Antingero? May kutob ako na ang abilidad mo. Nakatuon sa pisikal mong kakayahan. Masasalag mo pa kaya kung gagamitan kita ng mahika? Nang marinig ni Unggo ang sinabi nito, bigla namang nag-iba ang pandinig niya. Alam niya na malakas ang batang yon, pero nasisiguro niya na wala pa ito sa kalingkingan niya. Kaya para maturuan ito ng leksyon, dito na siya nagdesisyon na gamitin ang kanyang mga nalalaman sa mundo na kanyang narating. Walang sabi-sabi, taimtim siyang nagdasal, kasabay ng dahan-dahan niyang paghawak sa kanyang punyal. Matapos niya itong maisakatuparan, unti-unting may lumabas doong liwanag hanggang sa magkaroon ito ng sariling anyo. Dalawang babaeng hukluban ang nagkaroon ng buhay sa mga liwanag na yon, na ayon sa kanya, bathala ng mundong pinuntahan niya. At bawat isa sa mga ito,
may kakayahang makapagluwal ng mga nilalang na naninirahan dito. Walang sabi-sabi, agad niya itong inutusang magluwal at sa loob lamang ng ilang segundo, lumabas mula sa bunganga nito ang mga aswang na may mga kalasag na gawa sa buto. Pag-atungal ng mga nilalang na yon, buong puwersa nitong sinunggaba ng mga mandirigmang naroon. Maging ang binatang kaaway niya ay hindi rin nakaligtas hanggang sa napilitan na itong lumayo sa kanya. Dahil sa pangyayari, nagkaroon siya ng karagdagang oras upang tawagin ang 3 bathala. Nakasisiguro siyang hindi sila tatalikuran ng mga ito, kaya taimtim siyang nagdasal ng may buong paniniwala. At pagkatapos niya itong gawin, dito niya na nakita ang mga bathalang unti-unting nag-isa para ibigay ang kapangyarihang hinahangad niya. Pagpuspos nito sa kanyang katawan, bigla namang nagpakita sa kanyang likuran ang espiritong may 3 muka. Pagsilay nito sa kanilang mga kalaban, agad naman itong lumipad patungo roon para sapilitang kunin ang mga kaluluwa nito. Ayon sa kanya, wala itong mapangwasak na abilidad, pero sapat na ang kakayahan nito para malipol ng mabilisan ang mga natitira nilang kalaban. Pagsilay naman dito ng bata, dali-dali rin naman itong pinalabas ang bathalang gumagabay sa kanila. Sinubukan nila itong pagkaisahin, pero parang hindi yun nagkakasundo. Alam ni Unggo na masyado itong imposible, kaya bago pa man ito makahanap ng pagkakataon, walang patid niya na yung sinugod hanggang sa makuha niya ang buhay ng 2 matanda. Hindi nagtagal, dahil sa tulong ng espiritu, nakahanap siya ng butas sa depensa ng bata. Napansin niya na mas nakatuon ang atensyon nito sa nilalang na kanyang tinawag, kaya naman pilit niya itong nilito hanggang sa lumusot na ang kanyang punyal. Pagtarak nito sa tiyan ng nilalang, buong lakas niya itong iniangat papaitaas hanggang sa mahati na sa 2 ang katawan nito. Pagbagsak ng nilalang na yon, nakita niyang wala na itong buhay. At bilang hudyat ng tuluyan nitong pagkamatay, nakita niya ang pagkaagnas ng katawan ng mga natitira nitong kawal. Matapos ang pangyayari, tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Ilang araw din nilang kinuha ang mga labi ng kanilang mga kasama hanggang sa dito na siya nagpasya kung sino ang bubuhayin niya. At ito ay walang iba kundi si Tandang Orlan. Nang maibalik na niya ang buhay ng matanda, ito na rin ang naging hudyat para bumalik ito sa kani-kanilang mga lugar. At magmula noon pinuno, madalang na lang nila itong makita. Bukod kasi sa mapayapa na ang Cordillera, alam din nila na tapos na ang panahon ng digmaan. Hanggang sa pagtanda ni Unggo, sa kabila ng dami ng kanyang karanasan, sadyang hindi niya pa rin malimot-limot ang minsang pagtangan niya ng kapangyarihang nagmumula sa 3 bathala ng bundok Cordillera.